Hello mga ka-faith! Nandito na naman ako upang maghatid ng isang makabuluhang mensahe ng pag-asa mula sa Ebanghelyo ngayong araw. Hulyo 2, 2025, mula sa Mateo 8:28 hanggang 34. Sa Ebanghelyo ngayon, sinalubong ni Jesus ang dalawang lalaki na inaalihan ng masasamang espiritu. Nang pinalayas niya ang mga demonyo, pinasok nito ang mga baboy at nalunod sa lawa. Imbis na matuwa ang mga tao, natakot sila at hiniling kay Jesus na umalis. Why? Nakakagulat, di ba? Gumawa na ngang kabutihan si Jesus, pero pinapaalis pa rin siya. Minsan, tayo rin ay ganito. May mga pagkakataon na mas gusto nating manatili sa dating nakasanayan. Kahit hindi ito ayon sa kalooban ng Diyos. Mas pinipili natin ang comfort zone kaysa sa pagbabago. Ka-faith, ngayong araw, itanong natin sa sarili, handa ba akong tanggapin si Jesus kahit baguhin niya ang takbo ng buhay ko? O mas pipiliin ko pa rin ang dating buhay na alam kong hindi nakakalugod sa Kanya? Ang tunay na tagasunod ni Kristo, hindi natatakot sa pagbabago dahil alam niyang ang bawat hakbang kasama si Jesus ay hakbang patungo sa tunay na kalayaan. Ito si Brother Ryan. Be a digital disciple. Share Christ with every click. Kung natouch ka sa mensahe ngayon, ishare mo ito. Sa bawat click, sa bawat follow, sa bawat share, isa kang digital disciple na nagpapalaganap ng pagmamahal ni Jesus sa social media. Maging digital disciple. Share Christ with every click. God bless.